12, 13, 14. Tanda mo pa ba ang ika'y masayang naglalaro lang at nakikipagtawanan? Naglalaro ng bahay-bahayan, alaala ng kumusmusang kay sarap balik-balikan. Padyak, padyak, kasabay ng pag-ikot ng gulong ay pagharap sa hamon ng buhay. Di man tiyak ang daraanan, ang mahalaga ay may kasabay sa paglalakbay. Mula sa gupit ng buhay, paano binaybay ng isang batang ama ang daan tungo sa pagkamit ng kapayapaan. Ating tunghayan ang kwento ng isang mag-aaral ng Nankalabasaan National High School na itago natin sa pangalang Carlo. Ako po si 17 years old po. Nag-aaral po ako sa Nankalabasaan National High School, grade 12 po. 4 po kami magkakapatid at yung mga magulang ko po, wala po silang trabaho. At sumasideline lang po ako sa construction worker. Pinasok ko po ang construction worker para po mabuhayin ang aking pamilya. Maaari mo bang ibahagi sa amin ang iyong karanasan? Lapis, ballpen, aklat at kwaderno. Yan ang karaniwang hawak ng mga kabataang makikita mo. Ngunit taliwas ito sa kwento ni Carlo. Sa edad na 17 taong kulang ay namulat na si Carlo sa isang mabigat na responsibilidad. Nagsimula ito nang makilala niya ang isang binipining magpapabago ng buhay niya, ang bubuo ng kanilang munting pamilya. Nung nalaman ko po na magkakaanak na ako, nakaramdam po ako ng kasiyahan tsaka takot. Natakot po kasi ako baka kung ano po yung sasabihin sa amin ng ibang tao. Nung pinaalam po namin sa mga magulang namin yung sitwasyon po namin, yung reaction po nila, nagalit sila. Tinatanong po nila kung paano namin babuhayin yung anak namin. Sinabi ko po na maghanap po ako ng trabaho. Naghanap po ako ng trabaho upang mapagandaan po yung panganak ng asawa ko. Nung ako'y binata pa, ang routine ko sa maghapon, paggising ko sa umaga, nagpre-prepare na kaagad ako para pumasok sa school. Tapos pag uwi ko galing sa school, naglalaro ako ng ML. Tapos kinabukasan, ganun ulit. Mula nung nagkaroon po ako ng anak, doon na po nagbago. Lagi po akong tutok sa trabaho noon, hindi na po ako naglalaro. Yung nasa isip ko na lang po noon, buhayin po yung pamilya ko. Ano mo na-handle na nag-aaral ka habang nagtatrabaho? Meron po akong schedule mo. Humingi po ako ng permiso sa amo ko para po makapasok sa paaralan. Gaano naging kahirap sa'yo ang maging ama sa murang edad? Mahirap. Bakit? Kasi lagi kang puyat, lagi mong iniisip yung pamilya mo, kung may makakain ba sila sa kinabukasan. Lagi po akong napupuyat sa pagtitimpla po ng gatas, pagpapalit po ng pampers. Ang napulot kong aral sa aking mga karanasan ay dapat huwag kang sumukot, laging magpatuloy. Umuubot po ako ng lakas sa aking pamilya. Dahil sila po yung naging inspirasyon ko sa araw-araw. Kung balang araw mapapanood ito ng aking anak, ang mensahe ko sa kanya ay wala akong pinagsisisihan na dumating siya sa buhay namin. Sa kabila ng maingay at mapanghusgang mundo, naway piliin nating mas maging matapang. May takot man o pangamba, minsay mapapagod, minsay matutumba. Gayun pa man, magpatuloy ka. Hanggat may mga taong nagsisilbi mong takbuhan, tiyak ang kapanatagan. Bumuhos man ang malakas na ulan, tiyak na may masisilungan. Sa lahat ng naabot ng tinig na ito, naway iyong masumpungan, tunay na kahulugan ng kapayapaan.